Magkano kilo tilapia? 10,000. So dito po 80 pesos, no? Dito 100? Yeah. 100 pesos po, no, ang per kilo. Tilapia ang Batangas. Sa Gulyasan. Yasa 130. So 130 po ang presyo ng gulyasan dito sa Malabon Fish Market, no? So ito maya-maya, oh. Maya-maya, labo. Magkano ang kilo? Ay, 200. So 200 pesos po ang per kilo ng maya-maya, no? May lapu-lapu rin po dito, oh. Sa lapu-lapu, 180 lang. so 180 po ang per kilo ng lapu-lapu. Ito po 120, oh. Talakitok. Nakapito. So ang laki po ng talakitok, no? 120 lang po ang per kilo. What? Magkano presyo nito? 100 lang yan. So 100 pesos po ang tumpukan, no? Mahigit 1 kilo po yan dito sa Malabon Fish Market, no? Dalagang bukid. 100 pesos po ang tumpukan. Shoutout na pala kay Ramil. So shout out po kay Ramil. Ramil. Shoutout kay Jeffrey Martin. Shout out po kay Jeffrey Martin, no? Vendor po dito sa Malabon Fish Market. Pogi ng Perez, Jeffrey Ang Martin. pogi po ng Perez. Shout out po sa mga taga Perez po, no? Tonsuya, Malabon City. So ang tulingan po dito, no, 100 pesos po ang per kilo. Ayan 100 lang kilo, 100, tuloy. Shoutout ka lang sa kanila. 100 pesos po, no, ang per kilo po ng tulingan. Ipon, mura na 250. Ayan. Mura na, sariwa pa, pogi pa nagtitinda. Yun yung sinasabi ko na pogi talaga ang mga vendor po natin dito sa Malabon Fish Market. So dito po may mga presyohan na po na nakalagay, no. So ang tulingan po ay 80 pesos po ang per kilo. Sa balsa galunggong po 100 pesos po ang per kilo. Sa gulyasa po ay 120 pesos po ang per kilo. Ang hipon po ay 250 pesos po ang per kilo po ng hipon. Ayan, akin yan. So mababa po ang mga presyo po ng hipon po dito sa Malabon Fish Market, no? O alumahan. Magkano alumahan? Boss, magkano alumahan mo? 160, tropa. So 160 po ang per kilo po ng alumahan, no? So ito po ay 100 ang kilo po ng galunggong. Ayan. Sariwa. Yan po yung mga kababayan po natin, no? 100 pesos po ang per kilo ng galunggong, no? So may pusit po dito sa halagang 220 ang per kilo. Tapos ang balsa galunggong po, no, 130 po ang per kilo. Ang isang plastic, no? Tapos ang itlog po, ang isang tray ay 130. 30 lang, tray. Isang tray, no, kuya, no? Oh, 130. Hello, good morning. Shoutout sa mga kaibigan po natin dito sa Malabon Fish Market, eh, no? Ayun. Boss, magkano ipon? 270 lang, bossing. Hmm? 270. So, 270 po dito ang per kilo ng hipon, no? 100 pesos po ang tumpukan po dito ng galunggong. Good morning, Ate Pam. Shoutout po, Ate Pam. So, dito po ay 130 pesos po ang per kilo ng bangus. Magkano yung salmon? 150? So, 150 po ang per kilo ng salmon, no? Itong bitilya. Ah, pareha. So, ito po, 150 po, no? Ang presyo po ng bitilya. Ano po, nanay? So, dito po, no, may balsa galunggong po, no? At bangus na medyahan. Nay, magkano po ang medyahan na bangus? 140 lang. So, 140 po ang per kilo, no, ng medyahan na bangus. Sa balsa galunggong. 140 lang din. So, 140 po ang per kilo ng galunggong balsa. So, nandito po tayo kay Kuya, no, na nagtitinda po ng suka. Ayan.
So, kuya, ganun pa rin ang presyo. So, 60 pesos po ang isang bote nitong suka, no? Tapos sa ibaba, ito yung 20, no? So, ito po yung 20 pesos na suka po dito ni kuya, no? Every Sunday po ay lagi po siya nandito sa Malabon Fish Market. Tuwing linggo lang po ninyo siya. Alright, so good morning po sa inyong lahat. At isang mapagpalang umaga po, no? So, nandito po tayo sa Malabon Fish Market upang mag-update ng mga panibagong presyuhan na nagaganap po dito, no? So, shout out po sa ating mga kababayan po dito sa Malabon Fish Market na dumarayo upang mamili ng kanilang mga iuulam. So, shout out po sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shoutout din po sa ating mga viewers na palagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, no? At sa mga vendor po natin na masisipag po dito sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore dito sa Malabon Fish Market. Tara, let's go! May shoutout mo naman yung asawa mo. So shoutout sa asawa niya. Si JC po, JC. Ayun, sinout out yung asawa niya. Bak mo susundutin niya. Lapu-lapu. Yes. So magkano ang kilo dyan? 1.5. So 140 po ang per kilo ng lapu-lapong itim, no? Kung silang kung akin naman. Ito po yung danggit. Babae ko magagad ang gamit dito ah. Hindi ako mag-asin. Magkano ang kilo tilapia? So dito po 80 pesos, no? Dito 100? 100 pesos po, no, ang per kilo. Tilapia ang Batangas. Sa gulyasan. Gulyasan 130. So 130 po ang presyo ng gulyasan dito sa Malabon Fish Market, no? So dito po 'yan sa may bandang dulo. Napapasok po dito sa loob po ng Malabon Fish Port. Ayan. Yan po yung maraming ibinabagsak po na isda sa loob po ng Malabon Fish Port. Boss, thank you. Good morning. Good morning. Ito muna ako. Sige. Hindi, Sige na, 110, parang manigil lang sa mong piso. Okay, 20, bigyan ko 50. Paniti na naman. Ayun ko rin. Toto, maya-maya, oh. Maya-maya, lapo. Magkano ang kilo? Ay, 200. So 200 pesos po ang per kilo ng maya-maya, no? May lapu-lapu rin po dito, oh. Sa lapu-lapu, 180 lang. so 180 po ang per kilo ng lapu-lapu. Ito po 120, oh. Talakitok. Malaki ko. So ang laki po ng talakitok, no? 120 lang po ang per kilo. Boss, thank you. Mga bigan. 50 lang tumpok. Oh, so 50 pesos lang po ang tumpukan, no? Boss, salamat. So ito po yung rabbit fish, no? So marami pong mga tumpukan. What? Magkano presyo nito? 100 lang yan. So 100 pesos po ang tumpukan, no? Mahigit 1 kilo po yan dito sa Malabon Fish Market, no? Dalagang bukid. 100 pesos po ang tumpukan.
Shoutout nga pala kay Ramil. So, shout out po kay Ramil. Ramil. Di ba Raul? Shoutout. Ramil. Yan, 100 pesos po ang tumpukan. So, shout out po kay Barakuda. Boss, para. Shoutout niya, shoutout niya. Si Papa. Yeah, shoutout niya. Shoutout kay Jeffrey Martin. Shout out po kay Jeffrey Martin, no? Vendor po dito sa Malabon Fish Market. Pogi ng Perez, Jeffrey Ang Martin. pogi po ng Perez. Shout out po sa mga taga Perez po, no? Tonsuya, Malabon City. So, ang tulingan po dito, no? 100 pesos po ang per kilo. Ayan 100 lang kilo, 100, tuli. Shoutout ka lang sa kanila. 100 pesos po, no? Ang per kilo po ng tulingan. So, ang bisugo po dito, no? 100 pesos po ang tumpukan. Dito po sa malalaki ay 150 po ang per kilo. So, ayan, may mga presyo na po na nakalagay dito, no? 120 po ang per kilo ng pugita. Shoutout sa nakabili lahat ng bangus. So, shout out po sa mga nakabili po ng bangus, no? So, ang pusit po dito ay 240 po ang per kilo. Bayang family, bayang family. Sama mo naman mukha namin, hindi puro isda. Boss, thank you. Shoutout sa lahat ng nakabili lahat ng bangus. Shoutout po sa mga nakabili ng bangus. Sa mga gusto pa na pinasabot dito ng damo. Kaya bukburan. Hindi, tirahin mo itong lasan doon, no? Gagawin. So, ang gulyasan po dito, no? 120 po ang per kilo. Ang tumpukan po ng hipon, 50 pesos. May mga presyohan na po na nakalagay, no? Ate Ula. So, 350 po ang per kilo po dito ng hipon. Boss, ipon, mura na, 250. Ayan. Mura na, sariwa pa, pogi pa nagtitinda. Yun yung sinasabi ko na pogi talaga ang mga vendor po natin dito sa Malabon Fish Market. Thank you. So, 250 po ang per kilo ng hipon. Sabi ko, nakakaliwagan ito, sariwa 250, boss, 340 na lang. So, ang tumpukan po dito ng tulingan, 100 pesos po, no? Marami na po yan. So, dito po may mga presyohan na po na nakalagay, no? So, ang tulingan po ay 80 pesos po ang per kilo. Sa balsa galunggong po, 100 pesos po ang per kilo. Sa gulyasan po ay 120 pesos po ang per kilo, no? So, may pusit dumot po dito sa halagang 250 ang per kilo. So, malalaki pong mga pusit dumot. So, dito naman po ay ang presyo ng hipon po ay 250 pesos po ang per kilo po ng hipon. O yan, akin yan. So, mababa po ang mga presyo po ng hipon po dito sa Malabon Fish Market, no? So, ganyan kadami po ang ating mga kababayan po na namimili po ngayon dito sa Malabon Fish Market dahil sa mga murang presyo po na nagaganap po dito sa Malabon. Balsa galunggong naman po dito ay 120 po ang per kilo, no? Ang tilapiyang Batangas ay 100 pesos.
So ang tumpok po ng bangus ay 100 pesos po, no? Dalawang piraso. So, alumahan. Magkano alumahan? Boss, magkano yung alumahan mo? 160 tropa. So, 160 po ang per kilo po ng alumahan. No? Sariwang-sariwang alumahan. Nakakagulo to, Bustando. Ano? So, ito po ay 100 ang kilo po ng galunggong. Ayan. Sariwa. Yan po yung mga kababayan po natin, no? Saan? 100 pesos po ang per kilo ng galunggong, no? Boss, thank you. So, may tilapia po dito, no? 100 pesos po ang per kilo, no? So, dagsana po ang ating mga mamimili po dito sa Malabon Fish Market, no? Ang dami po talaga naghahanap ng kanilang mga iuulam sa hapagkainan. So may pusit po dito sa halagang 220 ang per kilo. Tapos ang balsa galunggong po, no, 130 po ang per kilo. So ang per kilo na lang po ng mangga ay 40 ang kalahating kilo, no. Bali ang kiluhan po ay 80 pesos. Ayan. Shout out sa iyo, kaibigan. Kahapon wala ka. Nandito po kapon, ikaw wala eh. Hindi kita nakita eh. Wala tayo Bustando. Ayun. Sa mga nanonood dyan. Shout out sa ating mga viewers po na nanonood po kay Boss Lando Explorer, no. Tama yung Bustando, no? So dito po mayroon pong tintang pakpak, no, sa halagang 130 ang isang plastic, no. Tapos ang itlog po, ang isang tray ay 130. 30 lang yung tray. Isang tray, no, kuya, no? Oh, 130. Pre. At mo naman pinaubos sa paninda ko. Oo, no eh. Nasabi ko sa'yo, pre. Pepe yelo, konti. Pero may tahan ka rin, sir. Pepe yelo. Pobre si Kuya dati. Hey, what's up? Good morning. Hello, Boss Nando. Hello, good morning. Shout out. Shout out sa mga kaibigan po natin dito sa Malabon Fish Market, eh, no? Tig na lang gulay, oh. Ayun. Sakitin naman dyan. Shout out kay Boss Alvin. So dito po ang Tilapiang Batangas po, no? 90 pesos po ang per kilo. Tapos ang alumahan po, 160 po ang per kilo. Ang kalahating kilo po ay 80 pesos. Yung sariwang alumahan, 160 lang, oh. So ang gaganda po ng galunggong, no? Ano nangyari sa bakal? Boss, magkano ipon? 270 lang, bossing. Hmm? 270. So 270 po dito ang per kilo ng hipon, no? Onay, ano? Kunin mo Tapos na? may mga gulyasan din po dun sa
kabila. No, 130 po ang per kilo. Pwede nating timbangin, kung di kaya, pwede nating ibalik. 150, 50 isa. Alright, so unti-unti na pong dumarami ang ating mga kababayan na dumadagsa po dito upang mamili ng kanilang mga ulam, no? Talagang sulit at mababa pa rin po ang mga presyo na hindi po mabibili dito sa Malabon Fish Market. 100 yata, 200. So dito naman po ay may tinda po na hipon, no? Malalaking hipon sa halagang 340 po ang per kilo. So sa galunggong naman po ay 100 pesos po ang tumpukan. So dito meron po mga alimasag, no? Ayan po yung presyo, oh. So may mga tag price na po na mga nakalagay sa kanila mga panindang isda po dito sa Malabon Fish Market, no? So ang gulyasan po dito na 130 o at 120 po ang per kilo. Ingat kahit bunyasan doon. Yang iwanya bawat pa. So sa mga tumpukan naman po, no, 100 pesos po ang tumpukan po dito ng galunggong. Kuha man pa magpag dito. Ito naman po sa dalagang bukid ay 50 pesos po ang tumpukan. So ang tumpok naman po dito ng tulingan, no? 100 pesos po, no? Good morning, Ate Pam. Ay, hello, Shout out po, Ate Pam. So dito po ay 130 pesos po ang per kilo ng bangus. Magkano yung salmon? 150? So 150 po ang per kilo ng salmon, no? Itong bitilya. Ah, pareha. So ito po 150 po, no? Ang presyo po ng bitilya. Ano po, nanay? So dito po, no, may balsa galunggong po, no, at bangus na medyahan. Nay, magkano po ang medyahan na bangus? 140 lang. So 140 po ang per kilo, no, ng medyahan na bangus. Sa balsa galunggong, 140 lang din. so 140 po ang per kilo ng galunggong balsa. Nay, salamat po. Thank you. Wala si Ate Dayan? Nasa kabila, doon ako galing. Ay, wala doon. Wala. Baka sa tindahan. Ayan, naubos na Yung mga pakpak mo doon, kaunti na lang. konti na lang. So mga presyohan po ng gulay dito sa Malabon Fish Market, no? May mga presyohan na po na nakalagay sa kanilang mga gulay. May 10, may 20, may 45, may 30 sa sibuyas. Ayan. So, talong, pokpok, 20. Salamat po. So nandito po tayo kay Kuya, no, na nagtitinda po ng suka.
Ayan. So, kuya, ganun pa rin ang presyo. So, 60 pesos po ang isang bote nitong suka, no? Tapos sa ibaba, ito yung 20, no? So, ito po yung 20 pesos na suka po dito ni kuya, no? Every Sunday po ay lagi po siya nandito sa Malabon Fish Market. Tuwing linggo lang po ninyo siya makikita dito na nagtitinda, no? Ayan po si kuya. Kuya, ayan. Murang-mura pa rin po yung kanilang mga paninda dito sa Malabon Fish Market. Sige kuya, babalikan ko yan ha. Uy, bakit? Alright. So, sa kaganapan po dito sa Malabon Fish Market, no? So, murang-mura pa rin po ang kanilang mga ibinebentang isda at ang hipon po ay bumaba rin po ang mga presyo, no? So, yan po yung mga kababayan po na dumayo po dito upang mamili ng kanilang mga iulam sa hapagkainan. So, shoutout po sa ating mga kababayan dito sa Malabon Fish Market na dumayo po at sa mga viewers po natin na palaging sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer sa Malabon Fish Market. At sa mga OFW po na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shoutout po sa inyong lahat. At sa Pamilya Rivera po, no? Shoutout sa You Family, shoutout sa inyong lahat. At sa Team Mandirigma, shoutout po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po at lagi po tayo mag-iingat dahil sa mainit po ang panahon. Huwag po natin kakalimutan laging uminom ng tubig upang mapawi ang ating mga uhaw at maging safe po ang ating sarili. So hanggang dito na po muli si Boss Lando Explorer. Ingat po kayo palagi. Bye bye na po.